kong kakalimutan si Jen. Vlog. Merry Christmas po sa ating lahat. Ayan. Guys, Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Ayan po, good morning, good morning. Merry Christmas and advance Happy New Year. Magkakalimutan si Jem na i-likes ang kanyang vlog. Ayan, see you there. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Thank you and Merry Christmas again and Happy New Year. Love, love, love sa inyong lahat. Yes, ayan. Tingnan mo naman. Ayan. Linis-linis muna tayo mga lods. Ayan. Para naman may pamaskong handog tayo. Ayan guys. Good morning everyone. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay ng aking mga videos. Love you all. Ayan. Linis muna si Jen. Linis muna tayo. Masaya lang guys pag Sunday kasi Pasko na guys. Kailangan natin na mag-enjoy. Habang tayo ay naglilinis. Gaganda na guys. Psst. Ang gaganda na ng aking halaman. Ayan o. Choo!
dito guys. Ang ganda na niya. Bibigatan na siya. Bibigatan na siya. Ayan guys, tatanggalin ko talaga yung mga maliit. Dito. Pagbunot tayo ng mga halaman. Ayan, tama na yun. Masyado na kasi yung kapal. Patapos na.